Ex, kumusta? May bago ba? May bago ka bang napaamo sa mga matatamis mong salita? May bago na naman bang iiyak sa mga pangako mong isinumpa? Hanggang kailan? Hanggang kailan ka ba magiging ganyan? Hanggang kailan ka ba magtatago sa anino ng iyong totoong katauhan? Ilan pa bang mga mata ang luluha? Ilan pa bang puso ang masasaktan? Ilan pa bang tao ang dadaan sa'yo para masabi mo, tama na, sapat na? Sapat na ba ang isang tao sa'yo? Kung hanap mo naman na iba na ang gagawa ng kagustuhan mo. Iba na ang pupuno sa kasiyahan mo. Imulat mo na ang iyong mga mata. Baka sakaling andyan lang siya. Buksan mo ang puso mo para sa kanya. Baka sakaling sa kanya ka sasaya. Ex, kumusta?